Try the newest, cheapest, and fastest delivery na express sa service. Introducing Moto Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa-grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal certified products. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito pong muli si Nes Aguilar or Shane Pe kasi nakalagay doon sa screen natin ni Shane Pe or Aguilar. Dito po sa Usapang Kabayan at ngayon pong hapong ito ay meron po kaming special guest from DOST ITDI and ako na siyang ipapakilala sa inyo bago po natin siya tawagin. Okay? Siya po ay nag-succeed. Okay, he succeeded Dr. Blessy A. Basilia as the project engineer of the component projects of AMSEN, namely development of multiple materials platform for additive manufacturing or MatDev upon her retirement. He is also a member of the newly established Bureau of Philippine Standards Technical Committee on Additive Manufacturing. And he also graduated BS Chemical Engineering at the Pamantasan ng Lungsod ng Maynila and MS Environmental Engineering at the UP Diliman, Quezon City. And his field of expertise includes membrane technology, atmospheric corrosion, coatings, and additive manufacturing. And presently, he's the Senior Science Research Specialist and currently the officer in charge of the Surface Engineering Section of the Material Science Division, MSD of ITDI. So, ladies and gentlemen, I would like to introduce to you no other than Engr Marianito Margarito. Hello, Ma'am Shane. Ma'am Nes po. Magandang hapon po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood po sa inyong programa po. Salamat po sa opportunity na ito na na-interview po ninyo dito sa at salamat din po nung nakaraan po yung aming director nung nag sa inyo na interview niyo po. So naging matagumpay po yung aming forum nung Webes po. So ang dami po namin nag-attend po, mga 300 plus po. So ang dami interesado po dun sa ginawa naming forum. Yes, congratulations at marami po palang nag-attend dun sa inyong AMSEN MatDev State Forum, di ba, last March 25. Engineer, hindi ko na papatagalin ito. May mga questions lang akong prepare sa inyo. Okay, so yung unang question ko lang po is about, usually kasi ang natakal po natin doon is more on 3D printing, di ba? So, ano po bang talagang main purpose ng 3D printing? So, yung 3D printing po, so halimbawa po meron tayong drawing po na na tinatawag lang 3D. So, kung gusto po nating makita yung yung produkto ng drawing na yon or imagination natin. So, pwede natin gamitin 3D printing para makagawa tayo ng bagay na ginawa natin sa drawing or pwedeng i-scan natin. Tapos, halimbawa, ganito po, ito po isang 3D printed na item. So, kung meron tayong mga design or mga drawing. So gusto natin kaagad makita kasi para tingnan natin kung talaga yung itsura niya. So pwede natin gamitin yung 3D printing. Although yung application niya, hindi po siya limited. So marami po siyang possible na application na wala pong limit. So depende sa imagination natin. Halimbawa, itong panahon ng pandemic po, so may mga kakulangan sa mga spare parts ng mga ventilator bulbs. So, may mga bulbs po. Halimbawa, ito po. So, ito po yung piniprint nila sa buong mundo nung nagkaroon ng kakulangan nito. So, naging matagumpay na solusyonan yung mga kakulangan sa mga spare parts. So, yun po. Iba pang application po. Yung halimbawa po, nung pandemic. So, may mga pangangailangan na hindi natin na posible pong malaman natin yung na-experience natin. Halimbawa, yung mga frontliners po, so nung gumagamit sila ng face mask, so matagal po yun nung
hindi na nila tinatanggal, so maghapon, magdamag. So nagkakasugat-sugat po yung mga ano nila sa tenga, ganun po. So may mga estudyante po sa Canada, mga 12 years old po, naggawa din po nito. So nag-drawing sila, and then 3D print po nila. So ito po yung tinatawag na i-relief band, lalagay po dito, sasabit po dito. So para hindi po magsugat-sugat po. So ganoon po yung mga application niya. Hindi po siya limited sa anumang bagay. Yung ba, engineer, yung lahat ng mga ginagawa niyo sa 3D printing, is it commercial na ba? Is it available sa labas? Like for example, merong gustong bumili ng mga produkto na galing sa 3D printing niyo. Pwede na ba ito bilhin in bulk? Ngayon po, pwede po nating kaya may mga design po sila kasi ang isa pong feature po ay yung parang advantage ng 3D printing is pwede i-customize po. Halimbawa, ito po, kung may gusto kayong baguhin dito sa design, so baguhin nyo sa drawing, tapos ipiprint nyo kaagad. Yung iba po na, pare-paras po na design yung gusto ninyo na maramihan, so ibang method po yung pwede natin gamitin like injection molding, yung tinatawag na mass production. Pero yung 3D printing, yung isang advantage niya is sa mass customization. Like for example po, yung ibang company na gumagawa ng sapatos. So alam naman natin na standard yung size ng sapatos, may 6, 7, ganun. Pupunta ka sa wala akong size, tas magkaiba po yung size ng left, right, ganun. So with 3D printing po, pwede natin i-customize. Kunyari magkaiba yung size ng left sa right. Foot po ninyo, pwede nating i-3D print po yung magiging kakalabasan ng shoes nyo para sakto po sa So may mga company po na gano'n ng service. Pero mas compared dun sa mass production na tinatawag, yung standard na sizes, medyo mas mahal po yung 3D printing. Pero pag yung prototyping, yung mas mura po siya. Yung parang customized po na design pa. Ganun po. So yung sa amin po, kung meron po silang design or gusto may pa-design, like, halimbawa, yung ako po, gusto ko pong mag-3D print ng parang statwa ko na maliit. So, mag-scan ako, sarili ko, tapos iti-3D print po natin. So, may mga ganung service po ang 3D printing, na may mga 3D printing kasi naman nagsiserve ng ganun. So, pwede pong ganun na customize na sa itsura po natin. So, depende po sa application. Pero yung in bulk po, mas advantages po yung ibang process kung maramihan na po. So, pag 3D printing, iba-iba po yung design na gusto ninyo, yun, mas advantages po yung 3D printing po. Okay. Ano ba ang kaibahan ng kasi sabi niyo nga, engineer, medyo mahal. Mahal ang presyo nito. Ilang percent ang kumbaga, taas nito over dun sa ordinaryong printer? Para lang sa kaalaman ng lahat. Yung ordinaryong printer, yung ordinaryong printer po natin is yung sa po ba, yung sa papel. Opo. So yung mga sa papel po kasi ang mga price po niyan may 3,000, 2,000. Pero yung pinakamura po na 3D printer, so may mga mura po tayo na 3D printer, mga 12,000 po. Pero maliit lang yung pwede nyo i-print. So, hindi ganun kalakihan. So, depende po sa size, saka sa material. So, karamihan na nabibiling 3D printer sa market po ngayon, yung mga plastic po yung ginagamit or yung tawag namin polymer. So, yun po yung So, karamihan po ng 3D printing sa market na medyo mura po. Parang for appearance lang, purpose. So, hindi siya yung functional, hindi siya ganun katibay, possible na masira, ganun po. Sa amin po, sa MatDev, sa AMSEN, sa MIRDC, bumili po kami ng printer, 3D printer na medyo kaya pong gumawa ng mga matitibay po na mga prototype. So, pwede natin gamitin sa ibang application, gaya po ng sa bisikleta po, pwede natin siyang gamitin. Pwede rin siyang gamitin sa mga sa mga makina po. So, isa po tinitignan namin. So, pwede kaming gumamit po ng metal instead of plastic. Pwede rin kaming gumamit po ng mga ceramic, saka yung mga matitibay na plastic. So, yung isang tinitignan namin is halimbawa po sa government,
meron pong, like sa military, no? May mga luma silang mga sasakyan or sa Air Force, mga helicopter. So may mga, yung spare parts niya hindi na rin available. So pwede namin i-3D print na gamit yung aming mga 3D printers para magamit po ulit yung mga assets na to or yung mga mobile assets na tinatawag. So magiging functional ulit na maging kapaki-pakinabang po. So yun po yung pwede namin paggamitan ng 3D printer po. Okay. So, with regards naman po dun sa another question ko, engineer, no? Ito, what does 3D print or printer do and how does it work? Paano po ba ito nag-ooperate? Paano nyo ginagawa ito? At kumpara dun sa ordinaryong printer, gaano kabilis kayo gumawa pagdating sa design or let's say customized design ito? Apo, sa ganito po yun. So yung sa po, in terms of design, so pwede po tayong mag-drawing. So may mga drawing na tinatawag, gumagamit kami ng SolidWorks. So kung hindi po natin kayang i-drawing, like yung mga, like kung, for example, sa tao, meron kami tinatawag na 3D scanner. So same din to ng scanner dun sa papel. So ganun po yung So magiging 3D drawing po siya sa computer. Then, gagawin po natin siya sa 3D print po natin siya. Ngayon po, compared po sa yung normal na printer, yung normal po na printer na ginagamitan nating papel, ang tawag po doon is 2D printer. So, two-dimensional siya. Flat lang siya, meron siyang haba sa kalapad. Sa pag 3D, ngayon yung papel na yon, pag nag-print ka ng marami, so kakapal na siya. Yun yung parang third dimension, yung pinaka 3D niya. So, ganun din po yung principle ng 3D printing. So, sa 3D printing po, yung isang papel is isang layer. So, kung makikita po ninyo dito sa halimbawa po ito, so makikita mo yung may mga guhit-guhit po yan. So, isang layer po yan na manipis. Yan. So, kung baga, isang papel yan. So, sa isang, yung bilis po ng printing, print tayo ng isang page sa printer. So, mabilis lang siya. Wala pang 30, mga seconds lang po. Pero sa atin po, sa 3D printing, medyo malaki po yung pwedeng 10 minutes, halimbawa mga ganito, 10 minutes, kung mag-print tayo ng isa. Kung mag-print tayo ng mga 5 nito, so times 5, 50 minutes po. Depende po sa laki, meron po kami na print dati na umabot ng hanggang 3 araw po, so malaki na po yun. So depende po sa item na yun. So may specific na design na kaming ginawa. So depende po sa magiging design at kung gaano po kalaki yung print. So gaano po siya katagal. Pero kung papagawa niyo po to sa labas na kasi since customer siya, wala pa siyang design. So aabot pa lang linggo siguro or saka mas mahal po siya kasi ginagamitan nila ng mga tinatawag na mold. Yun po. So yun po yung parang pinaka feature po ng 3D printing po. Okay. So, follow-through question lang, engineer, no? Di ba sinabi niyo pwedeng customize? May limit ba ito sa lahat ng design? Or pwede ba siya mag-design ng kahit na ano? Yun po yung yung magandang tanong po yan, no? Actually, wala pong limit ang 3D printing, no? So, ito po yung example po ng 3D printed, no? So, para siyang tela yung parang po yung niya. So, ito po yung isang design. And then, ito po yung papakita ko. So, nakikita po ninyo. So, sa loob, hollow po siya. So, ito, ang 3D printing lang po ang nakakagawa ng ganito. Na pati yung loob is So, wala po tayong limit sa design. In fact po, ang nag-limit lang sa 3D printing ay yung materials po. So, kung banggitin ko po yung mga applications niya, no? So, halimbawa, nakakagawa na po ng mga buildings, bahay po, gamit ang 3D printing. So, sa Dubai, yung pinakamalaki po na 3D printed na building. So, possible po yun. Ngayon, yung isang tinitignan nila ngayon, isa 3D printing po ng organs po sa bioprinting. So, pwede tayo mag-print. Yung nagawa po nila is nag-3D print sila ng scaffolds na tinatawag, nakakapitan ng cells kaya nakagawa sila ng 3D printed na bladder. So, tinitignan pa nila yung ibang application. So, medyo malaki po yung potential na application po ng 3D printing.
lalo na itong lalo na sa medicine po. So yung ginagawa po nila to sa pagpaplano ng surgery, like for example, isang pasyente may bigay ko yung magandang halimbawa na nakita ko po, no? So nung meron silang gustong operahan ng tumor sa ulo po, so nung tinignan nila sa una, sabi paano tatanggal through the eye socket po yung pag-opera nila. So ginawa nila CT scan sila po, tapos nag 3D print. Then pinlano po nila yung surgery. Ay, pwede rin pala dito sa sa may baba. So mangyayari, ginawa po nila, natanggal lang po yung ngipin ng isa. Tapos natanggal po nila yung tumor instead na yung sa mata po yung tanggal. So ganun po yung parang naging benefit po ng 3D printing sa kanila. So meron po sa UPPGH po si Dr. Rafael Bundok pag gumagamit po ng 3D printing sa pagpaplano ng kanyang surgery. So ganun po yung effect niya. So before pa marami ng gamit po yung 3D printing. So limited lang po tayo ng imagination natin at yung materials po. So that's why yung sa amin po sa Material Science Division, kami pa yung magde-develop ng materials para lumawak pa yung application po ng 3D printing. Okay. So, pwede rin pala yan sa surgery, for medical profession, pwede rin pala yan gamitin. Yes, so, kasi ang po. kami as ordinary person, ang alam lang namin, pre-printing of materials, di ba? Yes, pero na nabanggit nyo nga, engineer, na pwede pa pala yan sa surgery. So, ginagamit din pala nila yan. So, I think hindi lang to limited sa ganung klaseng professional. So, pwede pa sigurong ma-extend ng ibang profession. Yeah. Marami even po though siguro, I think, pwede rin ba yan sa mga like house architectural design? Pwede rin ba yan? Yes po, pwede po. So, may mga gumagamit na po ng mga non-conventional na design sa architecture. So, ni-imagine po nila and then tini-3D print po para makita nila yung actual. Siguro yung isang magandang pwede nating gawin dito sa atin para magamit yung 3D printing yung mga nagkaroon ng amputation, yung kailangan ng mga prosthetics po, like yung mga naputulan po ng paa, so i-replacement. So medyo yung iba hindi nila afford, so may mga fab lab po tayo like yung sa Bohol. So pwede natin 3D print kasi customized naman. So scan natin yung sa paa and then yun, parang kung with 3D printing, pwede po nating magawan po ng kaginhawaan po yung mga kababayan po natin na nagkaroon po ng ganitong mga kahinaan or disabilities po. Okay. So, another question, pang third kong question sa inyo is, pero I think na-discuss na yata ito, naisama na ito sa discussion natin kanina, yung what is exactly 3D printing. And may mga different types ba ang 3D printer? May iba't ibang klase ba ito? Opo. So, ang 3D printing po ay siguro i-classify na lang muna natin siya sa mga materials na pwedeng gamitin. No? So, pwede siyang solid, na tinatawag na based on solid, pwedeng liquid, saka yung powder po. So, sa solid po, tinutunaw po yung filament na tinatawag. So, iinit siya, and then parang yung sa glue gun, kung familiar kayo sa glue gun, so, i-deposit, natutunaw siya, so mag-flow siya, tapos magdi-deposit siya. So, mabubuo yung yung item mo. So ganito po yung ginagamit sa pagbuo nito. So yun yung tinatawag na solid base. Then meron tayong powder base. So ang powder base, siguro kung ma-imagine nyo po yung kape, yung powder na kape na black. So pag nabasa siya, tumitigas. Yes. So parang ganun po yung yung sa powder base. So pwede po tayong sa powder base, pwede tayong maglagay ng glue. Tinatawag nilang binder jetting. Pwede rin tayong maggamit ng laser, so yung selective laser sintering. So yung laser po, yun po yung parang tinutunaw niya yung part niya. So magdidikit-dikit yon. And then yung isa po, yung liquid base. So yung liquid base naman po, meron tayong liquid na polymer or yung liquid na plastic. Hindi siya mainit, pero liquid siya.
nagiging solid po siya pag nasisinagan ng ilaw. So, yun yung una-una pong 3D printing yung tinatawag stereolithography or SLA. So, yun po yung unang na-invent noong 1984 po. Noong 1984. So, yun po yung yung may liquid tayo and then based sa design, so ilawan ng ng machine. So, magiging solid na po siya. Tapos layer by layer pa rin. So tinatawag na layer by layer. So parang isang flat na layer. So yung nabagit ko nga kanina sa papel, so isang layer po, ganun po yung prinsipyo po nung So sa metal ganun din po ginagamit. So powder na metal and then gagamitan ng laser. So matutunaw po siya. So ganun po yung sa metal naman po. Ganun din po. Sa ceramics naman, powder din, gagamitan mo ng glue or binder, tinatawag. So, para magbuo po siya. So, pag kinontrol mo po yung pag-deposit ng mga binder or glue, so makakabuo ka ng design na gusto mo. So, ganun po yung parang prinsipyo po ng 3D printing po. Okay. So, another question na in-repair ko is, magkano ang cost ng 3D printer? Magkano ang cost na over dun sa ordinary printing. So, para meron lang silang idea kung ilang percentage ang kanyang medyo itinaas. Kasi syempre, 3D printing ngayon. So, mas mabilis siyang gawin, mas madali, di ba? Pwede ka mag-customize. So, I'm sure medyo mataas siguro ang presyo niyan. Para lang sa mga viewers na para lang meron silang idea. Opo. So, yung pinakamura pong 3D printer, so pwede nyo po makita online yung tinatawag na FDM. So, filament po yung feed nun. Nasa 13,000 po, 12,000 to 14,000 po. Pero maliit lang po yung build volume. Tinatawag ng build volume kung gano'ng kalaki po yung print. So, medyo maliit lang. And meron pong mga malalaking printer, siguro abot ng 300,000. Mas malaki pa na kayang gumamit ng ng mga tawag dito, mga yung mga sa powder base naman, yung mga yung liquid base meron mga 300,000 ganun. Pero yung powder base na gumagamit ng laser, so umaabot ng mga 1 million mahigit po. Then yung mga metal, lalo po yung mga metal 3D printer, yun siguro million na rin po yung halaga nun. At gumagamit po siya ng yung powder po, yung metal powder medyo mahal din po eh. So, ngayon yung aming ahensya po, yung DOST po, nag-establish kami ng center. So, pwedeng gamitin po yung mga 3D printers namin para kunyari may gusto sila, may idea sila or may mga gusto silang design na gustong gawin. So, pwedeng gamitin po yung mga facility po namin kasi alam po natin na hindi yung binigay ko pong presyo hindi kaya ng ordinaryong company or ng tao. Opo. So, ganun po. So, pwede sila, kunyari, may mga naisip silang produkto na gustong gawin. Actually, yung sa ibang bansa po, sa elementary, tinuturo ng 3D printing. So, yung na-enhance po yung imagination ng mga bata hanggang paglaki nila. So, ganun po. Yung halimbawa po yung airband dito, so bata lang din po yung nag-design nun. And then, in-upload niya sa internet. So, lahat nakinabang sa buong mundo. Kasi kita na sa internet yung design. Marami pong 3D printing sa buong mundo. So, marami pong nakinabang po doon sa ganung design. So, yun po yung natin. So, kaya po, ordinary po na hindi po kaya. So, nandito po kami para mapagamit yung aming facility para mapakinabang po kaya may mga kailangan silang spare parts sa company ng mga company or prototype. Pwede po namin gawin po yung kanilang pangangailangan po. Okay. So, question lang, engineer, regarding dun sa, regarding dito sa DOST ITDI na for the 3D printing para dun sa mga company na hindi kayang bumili ng sarili lang 3D printer. Ilang kumpanya, like for example, ilang kumpanya ang kayang i-accommodate nito? Paano kung let's say nagkasabay, sabihin natin 5 companies, may mga sarili-sarili silang concept na gusto magpa 3D printer sa inyo. And how much ang inyong charge bawat kumpanya? Opo, so
Actually po hindi lang po sa ITDI yung yung buong project po, yung Advanced Manufacturing Center po. So kasama namin yung MARDC. I-promote ko na rin po sa April 12, magkakaroon ng inauguration po yung Advanced Manufacturing Center, yung malaki po namin building. So yun yung pinaka-center. So yung yung iba pong mga company, like yung 3D printing, depende po sa size kasi yung printer po namin medyo maliliit lang. Yung mga malalaking kailangan po nila, pwede po sa MIRDC. Pwede po silang magpa-schedule ng kanilang 3D printing, consultation, at design. So, pwede naman po ma-accommodate lahat. So, pwede pong, for example, gusto po nilang mag-adapt ng 3D printing sa kanilang company. So, pwede po silang mag-training dun sa center namin. And para matuto po sila at ma-implement po yung in terms of charge po, iba-iba po, depende po sa duration, sa laki ng ipiprint, sa materials na gagamitin po, yung sa design, yun po. So marami pong factor dun sa ating charging. Pero sinisiguro po namin na po siya, pinakamababa na po sa ins. Kasi nagko-compare din po kami sa ibang nagse-service. For the Philippines, kami po yung unang magse-service ng ibang materials. Meron kasi mga mga plastic lang po yung na-offer nila ng 3D printing. Sa amin po, ibang materials po, pwede po kami magsaliksik ng ibang materials para sa pangangailangan ng industry. So, pwede pong ganun yung namin, serbisyo po. So, yun po, yung pangmalakihan, mga gusto nila ng metal or ceramic, so pwede rin po yun sa amin. And yun po, marami pong printers na po sa center. So, pwede po kami mag-accommodate ng marami po, siguro mahigit 10 or hanggang 20 at a time. Mga ganun po, yung pwede namin ma-accommodate. Pero schedule na lang din po natin yung paggamit po para magiging smooth po yung ating operation. Okay. So another follow-through question, Engineer. Since na yun nga, pwede gamitin nga ng ibang kanya, sino-sino na ang gumagamit ngayon ng inyong 3D printer sa ngayon? Sa ngayon, magko-conduct po kami ng training po sa paggamit ng printers po sa in-offer na po namin training, no. Ang problem lang po ngayon natin is yung patong pandemic. So nililimit pa lang din namin yung pagpunta ng mga client kasi yun nga po, may mga restrictions ngayon, so lumalaki po yung mga cases. So i-take advantage na lang din po natin yung interconnectivity. So pwede po sila magpadala ng design. Actually, na-establish na po yung mga online payment, and then siguro magiging online lahat ng transaction. Kasi naman, digital naman lahat. So digital yung design nila, sasend nila sa email. And then pwede po kaming ang magiging arrangement po, kung may gusto silang ipa 3D print, send nila yung file, then may online payment kami scheme. Then lang, for shipping na lang kung nung requirement po nila. Actually kung simple lang po yung kailangan nila, mga plastics lang po na na for decorations or pwede, may mga 3D printing network sa buong Pilipinas. So tinatawag natin PubLab. So pwede po yung service nila or yung mga private companies. Kung mga advanced materials naman po like metal, ceramics, or mga engineering plastics, or mga matitibay na plastics, so pwede po sa amin yun. So email nila yung design, then print namin, and then i-ship na lang po sa kanila yung so parang medyo komportable na po yung magiging natin dito. For convenience na rin po, and para maiwasan na rin po yung itong sa pandemic po. Okay. Pero nabanggit nyo, Engineer, na isi-ship nyo. So may mga accredited na courier na ba kayo for that? Actually, dun sa center po yun. So magla-launch pa lang sila ng service by April. Yung sa amin pa sa MatDev, so na-inaugurate na po kami last December. And then itong sa AMCEN po, yung pinaka-center po, dun po yung sa April 12 po.
I think na-identify na sa center po kasi magiging transaction yan. May mga na-identify na sila na ano, so hindi lang ako familiar kung sino po yung mga core yun. Na-identify na. Okay, okay. So, my next question is, I think na-discuss na rin ito yung 3D printing. Ang second is, of course, you can also make money on 3D printer. Na-discuss na rin natin to, engineer. Okay. Of course, it's worth it. Kasi yung sumunod na question ko is 3D printer worth it? Of course, it's worth it kasi yes, syempre yung makakagawa ka dyan ng ng iba't iba pang concept na hindi kayang gawin ng itong ordinaryo na printer. Madadagdagan nyo ba ito? Yung ano-ano yung bakit naging worth it siya yung as a 3D printer? Madadagdagan nyo ba yung explanation nito maliban dun sa nabanggit nyo kanina? Opo, yung 3D printing po kasi very promising po sa iba't ibang larangan na application. Nabanggit ko pa, architecture, sa construction, yung sa medicine po lalo. So marami pong application yung sa medicine. And like for example, if naging possible in the future yung 3D printing ng organs, yung iba pang organs, so marami pong makikinabang sa sa field na to ng medicine. In terms of iba pang application like yung sa conservation po ng wildlife po, yung so may mga nagti-3D print ng yung rhinocore yung sa mga elephant tusks. So ito yung mga nasa black market naman po na matataas ang presyo. Pag 3D print po natin, pwedeng bumagsak po yung presyo nun at ma-prevent po yung sa wildlife po. And then yung meron po sa medical, may food application na rin po yung 3D printing. So, pwede natin i-customize yung actually yung sa pa lang siya, mga puree. So, pwede natin i-customize yung nutrition like sa mga hospital po, yung mga pasyente. Actually, common yung mga binidistribute or nirarasyon ng mga pagkain doon. But with 3D printing, pwede natin i-customize like for example, kailangan nito ng proteins or vitamins. So, pwede natin i-incorporate ito sa mga pagkain. So, worth it talaga yung 3D printing. Like, isa pang application po natin widespread about 3D printing is yung sa hearing aid. So, yung sa hearing aid, so iba-iba po yung hugis ng tenga natin. So, 3D print na siya para sumakto talaga. So, worth it po talaga yung 3D printing, lalo yung development, lalo pag na-expand natin yung mga materials na pwedeng gamitin dito. Isa pang tinitignan nila yung kung pwede kang gumamit ng maraming materials at the same time. So, pwede yung tinatawag lang multiple materials. So, like yung sa electronics, possible na rin siya mag-3D print. Then, nakapag 3D print na rin po yung sa ibang bansa ng sasakyan po. So, pero hindi lahat ng parts, yung mga parts ng sasakyan, pero yung ibang company gumagamit po ng 3D printing para mag-prototype dun sa mga sasakyan po nila or may spare parts na or na kailangan nila na, for example, naubusan sila ng parts na to. So, mag-i-import pa sila. So, medyo kunyari, marami, kalat-kalat yung mga plants nila, yung pinanggagalingan. So, maghihintay pa sila, but with 3D printing, once na kailangan nila ito, so, on demand, pwede nila makuha yung mga kailangan nila ng pyesa po with 3D printing. So, worth it na investment sa ibang company. So, itinan lang nila yung mga cost-benefit in terms of kung makikinabang talaga dun sa the long run sa buong company po. Okay. So, paano nyo, maliban sa, like for example, like us as media, maliban sa online media, maliban sa traditional media, maliban sa, of course, word of mouth, paano nyo pinopromote ang ganitong klaseng project ng DOST ITDI? Opo. So, ngayon po, meron kaming website. Opo. Ngayon po, meron kaming website, amsen.dost.gov.ph. So, and then, meron din po kaming Facebook page, yung sa, ng AMSEN, yung Advanced Manufacturing Center. And,
every now and then po may since nag-start siya ng 2019 po, may mga stakeholders forum po kami. So nag-network po kami sa mga Fab Labs, sa regional offices po ng DOST. So nung Thursday po, meron tayong isang stakeholder. So maraming interesado po sa 3D printing, lalo yung sa agriculture. Kasi like for example sa Facebook, makikita mo yung mga innovation ng India sa pagtatanim, harvesting ng crops. So with 3D printing, kung may mga idea sila, pwede nilang i-print na kaagad and then magamit na siya kaagad. Kung magiging kung magiging successful po yung pwede i-upload lang ng iba and then mabilis siyang kakalat sa buong Pilipinas kung magiging with 3D printing po. So yun yung isang potential niya. And then yung sa rin po sa October po, meron din po kaming international conference na gagamitin po about 3D printing. So meron tayong mga na rin po sa international, may mga partnership po tayo sa US, yung aming consultant po na balik scientist from Case Western Reserve University, Dr. Admin ko, and we have also partnerships actually sa Asia po, may 3D printing, yung isa po tayo sa una sa nag-establish ng Center for 3D Printing. So, Singapore po yung medyo advanced. So, may partnership po tayo with Singapore through the Singapore University of Technology and Design. So, advanced na po yung So, atin-train din po nila kami for 3D printing yung mga aspects po in terms of design sa yung 3D printing technology. So, may partnership na rin po kami na with other 3D printing centers po. All over the country po. All over the world po. Okay. So, ibig sabihin, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi all over the world. Diba? Yes so, po. So, nag-welcome pa rin kayo ng mga... Yeah. Yes, engineer. Sige, continue. Opo. Actually, nung sa Japan po, meron ding mga estudyante po na, Filipino student siya from Japan na naging for about 3D printing. So, yun po. May mga research sila na gusto nila makapag-collaborate sa atin. Like yung sa academies po dito. So meron po tayong ongoing na agreement with the Marianito Maraiano State University and nagpo-forge po kami ng agreement with the Batangas State University po. So open for university yung yung aming center po for research din po para mai-enhance natin yung innovation po. So, isang plan po din ng project is to include po yung curriculum ng 3D printing sa at least for starters sa higher education po. So, ngayon po wala pong mga subjects lang po on 3D printing. Siguro mag-include tayo ng courses on 3D printing para mas maging yung adoption. So, isa po yun sa promotion po namin for ng technology po at ng services po ng center namin. Okay, so maganda talaga yan. Kasi lalo na kung kapasok sa team, di ba? Kasi, yung mga estudyante, maraming magagaling. Maraming mga estudyante magagaling, very creative ang mind nila. So, for sure, maraming makikinabang yan. Lalong-lalo na, mas maganda kung meron silang subject for 3D printer or 3D printing. Diba? Opo, tama po. Yeah. Opo. Kasi yung mga estudyante pag pag na-imagine nila pero hindi na-appreciate ng iba yung naisip nila. Kung may 3D print natin, so kung makita ng iba yung kanilang mga ideas, so magiging magiging siya kapakipakinabang. Like na-attendan ko po isang seminar, tinatanong nila kung ano pong age ang pinaka malawak yung idea ng isang tao. So nagpipeak daw po siya at 7 years old. So imagine if you teach po yung at that age. So mas ma-enhance po nila yung kanilang imagination and innovation po. Yes. With that 3D printing. Yes. Correct ka dyan. Kasi tama po. very creative talaga ang mind nila. Super creative.
effective talaga. Mas magagaling pa yung mga yun sa atin, di ba? Opo, Kaya, tama po. Oo, yung ibang bata, ang bilis kong matutong gumamit ng cellphone, mga gadgets. oo, totoo. So nabanggit mo, engineer, ito yung last question ko na for sa ngayon. Nabanggit nyo na ang 3D printer ay nag-start as early as 80s, di ba? Yes po, Sino po. pa ang nag-imbento? Yeah, sino ang nag-imbento ng 3D printer? So, Para lang sa kaalaman ng opo, no, yung naka-patent po, yung nakapagpa-patent po nung first 3D printing na machine, yung SLA, yung gumagamit ng liquid at nung light para mag 3D print is si Charles Hall po. So from America po siya. Pero nung 1984 po. Pero nung 1981, meron pong from Japan si Hideo Kodama. May mga na-publish siya about 3D printing sa SLA din po. Pero nung nagpa-patent kasi siya, hindi hinabandon. So, yung mga unang nag-research like yung sa France din po. So, may mga nag-patent din po sila. Na-reject po yung patent nila kasi kulang ng follow-through or nung time na yun, hindi pa nila nakita yung business aspect po ng 3D printing. So, isa yung sa factor na kino-consider nila sa pag-grant ng patent. So, hindi na-grant. So, sa US po yung unang nakakuha ng patent for SLA po, yung 3D printing po. Okay. So, yun ba? Kasi karamihan sa mga inventions, ang pagkakaalam ko, engineer, is hindi naman talaga yan sinadya eh. Kumbaga, there are times na may isang pagkakamali. Tama ba ako? Tama po. Ganun po nagsimula yung 3D printing, no? Oo, kasi yung actually yung yung SLA po, yung Hideo Kodama po, yung sa Japan po. Gagawa sila ng furniture. Tapos yung coating or yung pintura, pinapatuyo nila through light or pinapatigas nila through sa ilaw lang. So, isip nila, ba't hindi tayo gumawa ng So, tinakpan nila yung ibang part na So, yung mga hindi na-expose sa light, medyo malambot pa siya or liquid pa siya. So, ginawa nila to layer by layer. So, nakabuo sila ng figure. So, ganun din po yung iba na yung sa FDM naman po, parang namomroblema ka siya kung paano gagawa ng laruan para sa kanyang anak po. So, ganun po yung nangyari. Kaya na-invento po yung ibang 3D printing po na technology. So, by actually necessity yung iba or ako. Oo nga eh. So, kumbaga may advantage din yung pagkakamali, di ba? Kasi yun nga, hindi mo sinasadya. So, yun. Engineer, ito na yung last part dito sa part 1 natin ng Usapang Kabayan. Pwede po kayong, baka meron any parting words from your end na, like for example, napanggit nyo may mga kayo na I'm sure hindi pa alam ba, pwede nyo i-promote sa ngayon? Any parting words po, engineer? Opo, salamat po sa inyong panayam. Yung 3D printing technology, so tinatawag din siyang additive, no? Kasi nagdadagdag siya. So dagdag ka lang ng dagdag dun sa like kung pag nagko-construct ng bahay, so dinadagdag yung semento, yung hollow block. So kaya tinatawag siyang additive manufacturing. Compared sa sa subtractive. So, sinabi natin subtractive. So, may isang block ka ng kahoy, so maglililok ka, so magbabawas ka ng yung subtractive na tinatawag sa mga naglililok ng mga ng upuan. So, ganun po. Meron siyang waste material or may mga nasasayang. But with 3D printing po, lahat nagagamit mo. So, yung sa mga part, pwede natin i-recycle. Po. So, ito po yung in terms of environment po, mas environment friendly po yung 3D printing sa manufacturing since less po yung waste na ginagamit. And yun, actually may iba pang application yung Hindi rin makakatipid mga supplier. Tama ba ako? Makakatipid kasi less ang waste.
Yung Opo, less wastage po nito yung ng waste. material. Yes po. So, isa po yun yung sa advantage ng less yung wastage ng materials. So, parang hindi na sila mamamroblema kung paano pa. Kasi yung iba, pag may waste, i-treat pa nila yan. So, may another cost pa sa kanila, aside from na sayang na siya. So, kailangan pa nila i-treat, hindi nila pwede itapon kung saan-saan po yung ano. So, doble po yung ano yung parang benefit po ng 3D printing. So, yung ating para ma-enhance po yung imagination, so maganda pong ma-adapt po yung 3D printing sa ating curriculum, sa manufacturing po. Actually, ito po yung isang technology na pinopromote all over the world para maging ready po tayo sa Industry 4.0 na tinatawag. So, ito yung digitalization po. So, tinatawag din po yung 3D printing na digital manufacturing. So, from drawing, like yung mga nagwa-magic pag kukuha mo sa screen. So, parang ganun. Makikita mo na agad yung drawing mo. So, it's a good thing for pero maganda i-couple po to with other businesses po. Like for example, you have a design na business. So with 3D printing, you can makita mo po yung mga design o i-showcase mo yung mga design na gusto mong i-promote or mapag-usapan para mas maganda yan. Like sa research naman po namin, like sa ibang division namin, gumagamit na din sila ng 3D printing. So it's really useful for them para maging yung mga requirement nila is ma-meet kaagad or magkaroon sila kaagad ng output. So from design to prototype. So mas mapapabilis and siguro yung isang factor po sa sa yung sa progress ng isang bansa, yung tinatawag nilang innovation. So pwede po nating ma-enhance yung innovation with 3D printing po. So, alam natin matatalino po yung mga Pilipino, maraming ideas. Pero, hanggang ideas na lang kasi hindi nila nakakita or kung may makakita nito through 3D printing. So, pwede nating ma-market. I think, pwede pwede tayo maging competitive sa buong mundo. So, given yung technology na to, para yung mga ideas po natin is ma-showcase po natin sa buong mundo at makita po nila yung galing talaga ng Pilipino po. Oo. Magagaling ang mga Pilipino engineer. Opo, tama po. Talaga international. Oo, kasi yung iba creativeness. Opo, na-expose lang po yung, like for example, yung mga sumisikat sa ibang bansa, kasi na-expose sila sa mga technology ng ibang bansa, kung yung dito sa atin, so kulang ng exposure, but with 3D printing po, possible po na ma-discover nila yung mga talents po nila. Yung galing po ng Pilipino po. May one last question lang ako, engineer. May ilang dito Sige po, opo. Usually ba, like for example, syempre di ba may mga ibang company na hindi talaga kaya and syempre sa inyo lalapit. Ito ba ay supported? Of course, ang DOST is a government agency. So, 100% ba na sinusuportahan ninyo ang lahat ng mga kumpanya na malapit sa inyo? At ano yung mga suporta na binibigay ninyo sa kanila? Opo, tama. Opo, supportado po natin yung industriya. No? Ito po yung aming, actually yung ITDI Industrial Technology Development Institute. So, kung may mga pangangailangan sila, like equipment, design na equipment, or parts, prototype ng product po nila, so pwede po silang lumapit sa amin at gamitin po yung mga services namin. For 3D printing, pwede namin silang tulungan from design sa drawing, so optimize natin. Pwede kaming mag-suggest po ng design or modify natin design. Test natin yung identify natin yung materials na pwede nating yung materials na angkop dun sa kanilang paggagamitan. So pwede namin, kung wala pong available na commercially, pwede po kaming mag-research at gumawa ng materials na angkop dun sa paggagamitan po. Hanggang 3D print po, pati hanggang testing po.
yun yung pwede namin gawing servisyo. Saka, ano ko na rin pala, banggitin ko na rin pala, meron kaming partnership sa Bureau of Philippine Standards. So may mga standards po for 3D printing or additive manufacturing na available na internationally. So with the Bureau of Philippine Standards, i-review natin, i-adapt po natin yung mga standards dito and include po natin yung mga testing na kailangan para maging kapaki-pakinabang yung mga ma-develop natin mga item or prototype po. So ganun po yung magiging ano natin. So para tingnan natin hanggang maging successful po yung yung mga company sa kanilang mga design po or ideas na ilalapit po nila sa amin bilang serbisyo po nila. Okay. So, ito na po yung finale natin dito sa part 1 ng Usapang Kabayan. Wala na ba kayo engineer na idadagdag or any activities ng DOST ITDI bago tayo magtapos? Ngayon po meron din po kaming yung Modular Innovation Center, no? So sa ITDI marami pong serbisyo yung ITDI na pwede pong ilapit ng mga like ng companies or private, kahit yung mga researchers po pwede pong lumapit po sa ITDI para mabigyan ng solution or kailangan nila ng testing analysis, pwede din po sa ITDI. Marami pong facility po yung ITDI na pwede pong i-offer para sa mga nag-research po, sa mga estudyante, sa mga companies, yun. So, pwede pong makikita naman po sa website namin yung mga serbisyo namin. And mag-email na lang po sa so yung aming website is itdi.dost.gov.ph. So lahat po nung tungkol sa serbisyo namin nandoon po at mga training, so makikita po ninyo doon. Okay, pakiulit nga yung website nyo, email address, at saan kayo pwedeng kontakin para mas malinaw at baka may mga nanonood tayo na gusto nilang makipag-ugnayan sa inyo. Okay po, yung website po namin is itdi.dost.gov.ph po. And for email po, sa division na lang namin, msd din dito po, itdi.dost.gov.ph. Maraming salamat po. Okay. So, maraming salamat, Engineer Marianito Margarito, at siya po ay taga DOST ITDI o the Industrial and Technology Development Institute. He is a Senior Science Research Specialist and currently the Officer in charge of the Surface Engineering Section of the Science Division, MSD or of ITDI. So, Engineer Marianito Margarito, maraming salamat sa inyo pong oras. At kami po yung inyong pinagbigyan para ma-promote muli ang DOST ITDI 3D printing. Wala po man, and maraming salamat din po. Okay po. Okay, Direk, pakiplay na po yung DOST weather update. Hello? Yeah, present po muna tayo ng Moto Direk. Express. Ayan. Okay, Hello, sige, no problem. hello Edra, magandang gabi. Ayan, present muna tayo ng Moto Express. Good evening po. Ayan. Okay, good evening.
Mag-share lang po ako ng presentation. Ayan po, Okay, sige. Moto Express PH, built to deliver beyond your expectation. So, quick introduction lang po. Because of the pandemic, the threat to the economy is being starkly felt, and one of the industries has been affected is the restaurant industry. Delivery and takeout services have been a saving grace for most restaurants, helping them stay afloat during this pandemic. Um, Ordering food and having it delivered to your home is textbook convenience. From a pandemic perspective, preparing food would also provide a chance to infect other people, which is something we don't want to happen. So ayun po, Moto Express PH software is product to the airline software system OPC. Filipino-owned company po siya that offers delivery of good quality groceries, food and medical needs, and booking services for taxis, private cars and motors, all in just one super mobile application. And first po siya here sa Philippines. Nakalocate po ang Moto Express sa Unit 3, Maryland 1 Building, Hill Fernando Avenue, Midtown Subdivision, Barangay San Roque, Marikina City. Ano nga po ba ang mga services na ino-offer ni Moto Express? So first po is yung Ride Moto, which is our two-wheeled vehicle. Next is Transport Moto, which is yung four wheels po. Ayun po, both po siya ginagamit para mahatid po kayo from point A to point B. Next po is yung Food Moto. Dito po makikita natin yung mga partner merchants natin, yung mga fast food, yung mga nagbebenta po ng mga pagkain na pwede pong pag-orderan ng mga users natin sa application. Next po, Shop Moto. Parang ito po yung ating pinaka-virtual mall. Dito po makakabili tayo ng mga gamit natin sa bahay, mga daily necessities natin. And then next po is ang special feature po ng Moto Express, which is yung Halal Moto. Dito po makikita natin yung mga halal certified products and may mga specific riders po tayo na nag-deliver dito lang naman po sa Halal Moto. Next po, Delivery Moto. Dito po yung mga documents, yung mga gamit na ipapa-deliver natin from point A to point B. And then last is yung Med Moto. Dito po yung mga medicines, mga face mask, and nakikita po natin sa mga drugstores. Next po, dito sa Moto Express, pwede kang maging delivery partner or merchant partner, or pwede din pong po. Ayan po, to become a partner and merchant partner and delivery partner, bibigyan lamang po namin kayo ng fill-up form, which is yung owner's name, business address, store address, and store hours. Next po is yung government valid ID. Din po yan for verification purposes, tsaka para malaman din po natin na kayo talaga yung owner ng store. Next po is yung business document, which is yung mayor's permit, PCI, and SEC registration. Next po yung business logo para mabilis po tayong ma-recognize, para po mabilis ma-recognize yung business natin. And then fifth po is yung picture of the store. 6 is sample of your product and packaging. And lastly, monthly top up po ng 1,000 pesos. Ito po yung subscription fee natin every month. Pero kapag nag-register po kayo, free po yung 3 months natin, first 3 months. Ayan po. How to log in or register. So first po, install the merchant application and then click get started. And then next po is log in using your registered phone number and then yung password po na ibibigay namin sa inyo. If hindi pa po kayo nakakapag-register, pwede din po kayo mag-register by clicking the register dun sa lower part ng screen ng phone. And then how to log in. Ayan po. Step 1, nandito po yung register natin, personal details. Dito po makikita yung phone number, yung name po ng owner, email, yung address po, store address, ID, and ID number. Step 2 po, dito po natin makikita yung picture po ng valid ID na i-upload po natin and then yung store banner. Then step 3 po is yung store details. Nandito po yung merchant name, yung location po ng store, and then store hours. Ayan, how to upload menu po. First is makikita po natin yung homepage ng merchant account natin. And then punta lang po tayo dun sa menu. And then next po, meron pong add category. Click lang po natin yon. And then add menu. Yan po, pag click mo po yung add menu, may makikita po tayo dyan details ng name of the menu, description and price.
And then, dyan po, pwede din po natin i-upload yung picture ng product natin. And then, pag click niya na po yung save, masasave na po siya dun sa merchant application and then ready na po mag-order yung mga users. Yan po, merchant partner, we have 37 pesos po delivery fee for the first 2 kilometers and then 8 pesos po for the succeeding kilometer. Delivery fee po is shouldered by the customer. Sa delivery partner naman po, you have fixed rate and delivery fee is shouldered by the customer din po. Ayan, why choose Moto Express PH? Free marketing services po. Pinopromote po natin yung mga merchants natin. Every Friday po, we have Facebook Live. So, dun po, ini-invite natin yung mga merchant para po mas lalo silang makilala ng mga users and makagain pa po sila ng mga customers. Second po, quick response. May mga admin po tayo na nakabantay sa inbox ng Moto Express Facebook page para po mas mabilis yung response natin sa mga inquiries. And then third, we have field operation officer po. And then fourth, cheapest delivery rate. Ayan, merchant app, receiving and order. So pag makaka-receive po tayo ng order sa merchant app, makaka-remake po tayo ng notification and then may magpa-pop up po na magre-redirect sa atin sa merchant application. And then, pag tindig po natin yon, makikita po natin yung name ng rider, ng customer, and then yung name po ng product and amount. And then yung code po na ito-provide natin sa rider. Ayan po. Para naman po sa delivery partner, first po, click lang natin yung delivery moto icon dun sa homepage natin. And then, set lang po yung pick up and drop off location. Third po is yung details. Dito po makikita natin yung sender and receiver details natin. And then, si app na po yung bahala maghanap ng nearest rider po na malapit sa inyo. So, direkta na po sa inyo yan na you found a rider. Ayan po, what our motor rider should have. Motor jacket po, long pants, helmet, covered shoes, raincoat if necessary, lalo na po pag umuulan para po hindi mabasa ang mga riders natin, ang alcohol or sanitizer, para po safe sila kapag nag-handle ng mga products, mag-alcohol na po sila kaagad. Yan po yung mga riders natin na suot na po yung moto jacket and yung insulated box po. And then ito po yung currently merchant partners po na nakaregister sa Moto Express. And last po is yung soon to be onboarding merchant po natin, Mang Inasal, Jollibee, and Taxi ni Vivian. Ayun po, thank you. Magandang umaga po sa inyo lahat. Narito ang ating magiging laga na panahon sa araw na ito, March 27, 2021. Patuloy makaka-apekto sa ating buong bansa ay ang easterlies. Kaya makakaasa pa rin tayo ng mainit na panahon, lalo na po sa bandang tanghali at sa hapon.
Wala po tayo na monitor na panibagong low pressure area o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa Luzon, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, pero may mga tsansa po na mga isolated na mga pag-ulan dahil sa mga localized thunderstorm. At alamin po natin ang maximum temperature sa ilang lugar sa Luzon. Sa Metro Manila at ganoon din sa Tuguegarao, ang maximum temperature natin na inasa po natin yung araw ay aabot ng 33 degrees Celsius. Sa Calayan Islands, Puerto Princesa, Legazpi at Lawag, ang maximum temperature natin ay aabot ng 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay, ang maximum temperature po natin ay aabot ng 31 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, maganda at maliwas sa panahon na maranasan po natin, maliban lang po sa mga biglaang buhos ng ulan dahil sa thunderstorm. Maximum temperature sa Iloilo, Cebu at Tacloban ay aabot ng 31 degrees Celsius. Mas mataas ang temperatura ang matatala kumpara sa mga lugar sa Visayas. Sa Zamboanga, Davao, ang maximum temperature natin ay aabot ng 34 degrees Celsius. Sa ating extended weather outlook, Sunday, Monday, Tuesday sa mga piling lugar sa bansa. Sa Metro Manila, patuloy na magiging maganda at maaliwas sa panahon sa loob ng 3 araw. Inaasahan pa rin mga isolated ng pag-ulan dahil sa thunderstorm. At yung makikita ay mainit na panahon na mararanasan, kaya mataas ang temperaturang may tatala sa mga araw nito, kung saan aabot ng 33 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Baguio City, patuloy maging fair weather po tayo sa loob ng 3 araw, maliban lang po sa mga afternoon na rain showers dahil sa thunderstorm. 25 hanggang 26 degrees Celsius ang maximum temperature sa mga araw nito. Sa Legazpi City, maganda at maliwas na panahon na maranasan po natin sa susunod na 3 araw, maliban sa mga isolated na mga pag-ulan. 32 hanggang 33 degrees Celsius ang inaasahan po nating pinakataas ang taas ng temperatura sa loob ng 3 araw o sa susunod na 3 araw. Sa Metro Cebu, fair weather po tayo. Patuloy magiging fair weather po tayo sa loob o sa sunod ng 3 araw, maliban lang po sa mga isolated o biglaang buhos ng ulan dahil sa thunderstorm. Maximum temperature ay aabot ng 32 degrees Celsius. Sa Metro Davao, bukas fair weather po tayo, pero pagdating ng Lunes at sa Martes, magiging maulap ang kalangitan na may tsansa o maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Ang maximum temperature natin sa Linggo aabot ng 34 degrees Celsius, pero bahagyang bababa ang temperatura dahil nga po sa epekto ng mga inaasahan natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan, at ganun din yung ating kalangitan ay maulap, kaya bahagyang bababa ang temperatura mula 34. Inaasahan po natin na abot ng 32 degrees Celsius sa Monday, 31 degrees Celsius naman sa araw na Tuesday. Sunrise po natin mamaya pong 5:56 ng umaga. Sunset mamaya pong 6:08 ng hapon. Yan po ang ating latest sa ating magiging lagay na panahon sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio.
bansa'y tumutok na dahil oras na para sa napapanong balita tungkol sa gamat teknolohiya sa bansa. Ito ang DOST Report. Magandang araw Pilipinas, ako po si Engr Miranda, ang inyong kapatid sa Imbabawid. Ngayon po'y March 26, 2021. Talaga pong napakabilis ng panahon, huling biyernes na po ng Marso. At ang Department of Science and Technology po ay patuloy pa rin sa paghatid sa inyo ng magandang balita mula sa mundo ng agamat teknolohiya sa bansa. Dahil Secretary Boy, handang-handa na. Magandang araw po, Secretary. Magandang araw naman, Onin, at magandang araw sa ating mga taga-subaybay. Alamin na po natin, sir, ang latest updates tungkol sa science and technology programs sa bansa, sa sektor ng kalusugan, kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. Mga kaibigan, narito po, Secretary Boy. Okay, Onin, katulad ng dati ay una kong ibabalita yung mga may kinalaman sa kalusugan at kabuhayan. At pagkatapos, yun namang may kinalaman sa kaayusan at kinabukasan. So I will make my report this time in English about kalusugan. The first one is actually an update coming from the DOST Philippine Council for Health Research and Development, or PCHRD, regarding the result of their profile study, the study that they supported, and this was actually done by the Philippine College of Physicians, and it was the conduct of a retrospective multi-center observational cohort study of 2,884 RT-PCR confirmed and admitted COVID-19 patients in 89 hospitals in the Philippines. This is from February to July of 2020. This study showed that the majority of COVID-19 patients were, as expected, Filipinos, 99.4%, with slightly more males at 54.4% than females. In conclusion, the study has comprehensively confirmed factors associated with the disease and its mortality, and was found to be consistent with results from studies done in other countries. Factors associated with an increased mortality include, of course, I already mentioned, age, which is greater than 60 years old, presence of tachypnea, hypertension as comorbidity, and WBC, white blood count greater than 10 times 109 per liter, and an elevated serum LDH. So it is recommended that future epidemiologic studies on COVID-19 patients should come up with a system to standardize data collection, units of measure, and reporting among all participating hospitals. The second item under kalusugan is the report coming from the Food and Nutrition Research Institute, or FNRI. Our DOST FNRI project, SAGIP. SAGIP stands for Project on Supporting Adolescent Growth in the Philippines. Supporting adolescent growth in the Philippines. So in line with the implementation of this project, the last 2 days of consumer type sensory evaluation plus incentive distribution among adolescent students of Upper Bicutan Elementary School and High School have been continued. All 6 meals provided to the participants receive ratings between 4 and 5 on a scale of 1 to 5, where 5 is the highest. Majority responded that they can eat all the food provided to them with regards to serving size, and positive feedbacks were recorded, and that the participants found the meals tasty and nutritious in general. And as the recipe testing nears its end, all results are currently being collected and rechecked. All developed recipes are also being updated and will be forwarded by batch to Chef Geraldine Cabello Maglalang, the culinary expert consultant of the project. The next item, still under kalusugan, is actually an update on the distribution of the repurposed RX box for the management of COVID-19 cases.
So the latest deliveries were to UPPGH and to the Batangas City Isolation Unit. So our DOST, Calabarzon, which is in charge of this, coordinated the delivery by Ionix EMS, which is producing the RX box, of 50 RX box units with replaced new tablet batteries to UPPGH Civil Group for the deployment to COVID-19 wards at the PGH, Philippine General Hospital, on March 23, 2021. And in addition, DOST Calabarzon turned over a unit of RX box to the Batangas City Health Office for deployment at the Batangas City Isolation Unit on March 18, 2021. On Kabuhayan, I would like to report that our DOST, Philippine Council for Agriculture, Aquatic, and Natural Resources, R&D or PICARD, and in partnership with Palawan State University, implemented Pangtawid program for coastal communities through which were affected by Luzon lockdown, through the seaweed farming, which is a project implemented by the Palawan State University. It aimed to disperse pre-selected fast-growing seaweed cultivars from the culture facilities of the Palawan State University Marine Science Laboratory to Seaweed Farmers Association. So from laboratory to our farmers na ito. A total of 3 hectares of sea-based seaweed nurseries using pre-selected fast-growing cultivars in the municipalities of Nara, Dumaranan, and Batarasa, Palawan were established with 1 hectare of nursery each for each project site. So the seaweed growth performance for strain collection was determined in the sea-based nurseries established in the 3 project sites. And then a training on the initiation of community-based seaweed enterprise was conducted, wherein 100 seaweed farmers served as participants. Seaweed farming or seaweed farm materials were distributed among the members of Tagisan Seaweed Farmers Association in Nara, Paho Fisherfolk Association in Sarong, Batarasa, and Kabugawan Fisherfolk Association in Dumaran, Palawan. And here is something interesting from the Metals Industry Research and Development Center. Rubber boots, okay, made to look better through the services of DOST MIRDC. Actually, this is for the company named Boscolo Manufacturing Corporation, which is in the business of making rubber boots. It is the company behind the Spartan brand. Mass production of these boots are possible to the rubber injection molding technology. So the company sought the help of our DOST MIRDC in the middle of last year, and the intervention that was provided to them is the rehabilitation of the 24-piece aluminum boots mold, which were imported and already 5 years old. Through the technologies and facilities available at the DOST Metals Industry Research and Development Center, the built-up portion of the molds were polished so that the resulting boots will retain their clean and smooth surface. Also, with the available mold technologies, our Metals Industry Research and Development Center developed a CNC program that designed the contoured surface of the molds to give the boots its signature Spartan Armor mold, Viking, and helmet logo. So the DOST MIRDC welcomes the opportunity to serve our metalworking related needs of businesses across various industries. Diyan muna aking kinatapos na unang bahagi na may kinalaman sa kalusugan at kabuhayan onin. Maraming salamat po, Sec Boy, para sa unang bahagi ng inyong report. At nandito naman tayo ngayon sa
Mga kaibigan, narito pong muli Secretary Boy para sa pagpapatuloy ng DOST report, Secretary. Salamat, Onin. Ang isusunod ko namang ibahagi ngayon ay yung tungkol sa kaayusan. At ang una dito ay ang pagla-launch ng DOST PBOLC sa kanilang Spectral Acceleration Maps of the Philippines. So the DOST Philippine Institute of Volcanology and Seismology officially launched the Spectral Acceleration Maps of the Philippines. They call it SAMPH, S-A-M-P-H. It is an atlas and the launch was made via Zoom last March 23, 2021. Part of the event was the turnover ceremony of the SAMPH Atlas to the Department of Public Works and Highways. So I turned it over to Secretary Mark Villar and to the Association of Structural Engineers of the Philippines, led by Engineer Season, or this is the ASEP. The atlas contains very detailed maps of the National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Regions 1, 2, 3, 4A, 4B, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Caraga, and Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, or BARM. The SAMPH Atlas can serve as a reference for engineers, building designers, and urban planners in the design of essential and critical structures and facilities such as hospitals, dams, power plants, roads, bridges, and railway systems to withstand intensity 8 earthquakes. Okay? So it can also be used for the assessment and retrofitting of existing structures to conform to building standards. The SAMPH Atlas is apt and timely to support the national government's Build program. This atlas, together with the previously rolled out earthquake model atlases of the Philippines, of Metro Manila, Metro Davao, and Metro Cebu, can be utilized for infrastructure audit and retrofitting of existing structures to conform to the current building standards. It can also be useful for urban development, risk assessment, and site-specific insurance rates. Now, the next item in Ayusan is something that is a very welcome news. Our DOST Advanced Science and Technology Institute, or ASTI, received an award from the Naval Research and Technology Center. The DOST Advanced Science and Technology Institute, through its wireless technology team under the Solutions and Services Engineering Division, received an award as a technology partner of the Naval Research and Technology Development Center on the occasion of its 6th anniversary. DOST ASTI collaborated with this center and RTDC in the development of their low-cost 24/7 signal jammer detection system. Detecting signal jammers is important in building a secure and dependable wireless network. The award is the NRTDC's way of showing gratitude to its technology partners who have supported and contributed to the center's research and development projects. We also have a report coming from our Industrial Technology Development Institute, or DOST ITDI. They held what they call the MatDev Forum. The MatDev Forum. MatDev stands for Material Development. So DOST ITDI held the MatDev Forum, gathering industry, academia, government, and non-profit organizations in a stakeholders forum which was held yesterday, March 25, 2021 via Zoom. The forum aims to present MatDev's current and future activities that highlight the role of additive manufacturing in increasing our country's readiness for the future. It was broadcasted live on Facebook with about 144 participants, including media. The highlight of the event was the virtual tour of the MatDev facility, showcasing an array of 3D printers, spheroidizer for metal powder synthesis, 3D filament extruder,
cryogenic and planetary ball mill, high temperature furnace and characterization equipment like 3D scanner, digital microscope, and dynamic mechanical analyzer. Our MatDev program, okay, or the development of multiple materials platform for additive manufacturing is part of DOST's Advanced Additive Manufacturing R&D program, or AMSEN, that is jointly implemented with the DOST Metals Industry Research and Development Center. So if ITDI is focusing on materials development, MIRDC naman is focusing on the advanced prototyping. Okay, the MatDev laboratory was actually inaugurated on December 22, 2020, and on April 12, we will inaugurate the AMSEN building at the Metals Industry Research and Development Center. So we move to the last item on kaayusan, which is regarding the calibration services that are now available for accurate temperature readings for COVID-19 vaccines storage in Region 10. So pwede rin itong part of kalusugan. Ano? So DOST provides calibration services to ensure accurate temperature readings for COVID-19 vaccines storage in Region 10. So this is in support of the nation's COVID-19 vaccination program, and it was implemented by our DOST Region 10 Regional Standards and Testing Laboratory. It is required that the temperature of 2 to 8 degrees Celsius is maintained in the particular brand of vaccine while the vaccines are stored. Otherwise, these vaccines become ineffective. Hence, the importance of maintaining well-calibrated storage facilities. So as of March 20, 2021, the DOST Region 10 Regional Science and Technology Laboratory already calibrated 9 biorefrigerators, 3 refrigerators, 1 freezer, and 13 wall and dial thermometers from various health facilities in northern Mindanao. The details are as follows. These are coming from the health office, hospital item equipment, calibrated number of units from from the PHO Misamis Oriental, Capital Compound, Cagayan de Oro City, biorefrigerators, freezers from Misamis Oriental, Provincial Hospital, Initao, Misamis Oriental, biorefrigerators from rural health units in Misamis Oriental, and of course municipal health offices like the ones in Manolo, Fortis, Bukidnon, and from the Misamis Oriental Provincial Hospitals in Initao, Misamis Oriental in Region 10. So that is for kaayusan. So I move now to the last part, the last K, which is kinabukasan. The first item here is a report from our DOST Philippine Council for Industry, Energy, Research, and Emerging Technology Research Development. So the DOST shared. Okay. So this is a project that we are supporting at the De La Salle University, and they developed a fire and heat resistant geopolymer based cement. Okay, engineers from the De La Salle University developed fire resistant cement made from local waste materials such as volcanic ash, red clay, and baluco shell to contribute towards a circular economy in producing eco-friendly, highly efficient materials for safer homes and establishments in the Philippines. A source from the Bicol region, the research team focused on understanding and uncovering the potential of novel green materials from indigenous materials or agro-industrial byproducts while providing a potentially sustainable solution for waste management. Using these waste materials, the team developed geopolymer-based cement that has lower carbon footprint compared to the ordinary Portland cement. The next one is a good report from our Philippine Science High School, still under kinabukasan.
50% of PSI students have become honor students in Q1 amidst the pandemic. Despite the challenges of the shift from face-to-face to remote learning, 50% of the total student population of Philippine Science High School made it to the director's list. The honor roll of students whose grade general weighted average is 1.5 or better, with the highest grade of 1. This is for the first quarter of school year 2020-2021. Academic records show that it is significantly higher compared to that of school year 2019 to 2020, with 33% students in the director's list. So from 33% to 50% in the honor roll. Meanwhile, 82% of PSI students are of good academic standing, with the general weighted average between 1 to 2.25 in the first quarter of the current school year. This is lower by 15% as compared to last school year, which is at 97%. The Philippine Science High School system is implementing its leverage mechanism to help the 18% of its student population with grades of 4 or 5, or those who have difficulties in adjusting to remote learning, to improve their grades. So yung natitirang 18%, most of these are parang incomplete grades. So we need to give them more time. Okay. So and then we move on to of course one item from the region. DOST Region 2 launched the first Philippine Smarter City Belt project. Okay, they did this last March 24. Under the leadership of Director Sancho Maborang of DOST Region 2, they introduced the first Smarter City Belt project in the Philippines. This is expected to highlight synergies and collaborations between and among clustered cities and municipalities that leads to smart outcomes. Smarter City Belt is a collaborative project that aims to make cities in the region future ready. This can be done by using the latest technologies and innovations from DOST, the R&D outputs of the state colleges and universities, and those from the higher education institutes. In Region 2, the Smarter City Belt project is composed of Kabayan City in Isabela, the first smarter city in the region, together with 3 other chartered cities, namely Tuguegarao City in Cagayan, Santiago City, and Ilagan City in Isabela. There are also emerging growth centers which wish to become smarter towns, and these are Bayumbong and Solano in Nueva Vizcaya, Mandela, Camarokis, and Dipun in Quirino, and Lalo and Santa Ana in Cagayan, as well as Basco in Batanes. The project will address challenges in the region through the use of science, technology, and innovation to enhance opportunities relating to sustainable development. So, yung mga technologies na na-develop, okay, to implement, for example, ICT-assisted delivery of health services, smart solutions to transportation and traffic problems, smart solutions also for education to deliver learning to students, and other smart technologies, whether it is agriculture or waste management, or even, of course, in the governance itself. Okay. Now, we also have a report from the Philippine Council for Industry, Energy, and Emerging Technologies, R&D, or PSERD. This is about the DOST putting up the first Philippine e-mobility R&D center. Okay, we start muna with a simple vehicle. Recognizing the economic and environmental benefits of electric vehicles, or EVs, the Department of Science and Technology is supporting the establishment of the first e-trike R&D center. Okay, this will be located at the Cagayan State University, and the center is set to specialize on the local manufacturing of e-trikes, with the Cagayan State University to take on its design, development of different parts, and assembly, while the University of the Philippines, Diliman, will focus on the design, fabrication, and testing
electrical and electronic systems for the e-trikes. UP Diliman will also capacitate Cagayan State University to establish their own power electronics laboratory to fully sustain the system needs of the e-trike R&D Center and help develop electric vehicles specialization in Cagayan State University's College of Engineering. The CSU team is planning on making low-cost, rigidly strong e-trikes that can withstand varied loadings and road conditions, as the design and parts will be extensively tested for stability and energy efficiency. With the hopes of transforming the Philippines' local transport sector, the Cagayan State University team is also studying the viability of converting conventional tricycles into e-trikes in partnership with a company called Legider International E-Trike Electronics Assembly Philippines. And last but not least, I would like to report, that the Department of Science and Technology, the Department of Trade and Industry, and the Department of Information and Communications Technology signed a joint administrative order, last March 22, 2021, to assist startups under the Innovative Startup Act. So this joint administrative order on the implementation of Republic Act 11337 or the Innovative Startup Act of 2019 and the management of the Philippine Startup Development Program was virtually signed. And this aims to support Philippine startups and empower entrepreneurs for a stronger and more resilient economy. We did the signing virtually. I, representing the Department of Science and Technology, Secretary Mon Lopez, representing the Department of Trade and Industry, and Secretary Gregorio Honasan II, for the Department of Information and Communications Technology. And this joint administrative order now organizes formally the steering committee for the programs under the Innovative Startup Act. Each of the departments actually has their own startup assistance development program, but of course we try to at our best to harmonize our own separate programs through the steering committee. It shall be composed of 3 permanent members, with the 3 agencies designating an undersecretary or assistant secretary to fulfill the role, and then with 2 regular members from each agency that shall be designated by each permanent member, for a total of 9 representatives. So the steering committee shall lead the development, implementation, and updating of the Philippine Startup Development Program. On the part of the Philippines, we really we're waiting for this creation of the steering committee, because this is needed before we can implement our own grants in aid assistance program, particularly for research and development for our startup enterprises using new technologies and innovations. And hopefully we can already give the first grant under our program before the end of this month. So this is all about the DOST report for March 26 on in. I hope our viewers have learned new things out of this report. Thank you. Maraming salamat po, Sec Boy, at mga kaibigan, yan po ang latest update tungkol po sa science and technology programs sa sektor ng kalusugan, kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. At sa amin pong pagbabalik, pag-uusapan natin ang pag-aaral at pagkakadiskubre ng mga maaari natin mapagkukunan ng gamot mula sa halaman at iba pang microorganismo sa ilalim po ng programang Tuklas-Tunas ng Department of Science and Technology. Kabilang po yung pag-aaral sa tawa-tawa at lagundi bilang potensyal na panlaban sa COVID-19. At hindi pong pag-usapan ay sa pag-aaral tungkol sa mga factors na nakakapekto o may kinalaman sa mortality ng ilang COVID-19 patients sa mga ospital. Kaya wag po kayo alis, mga kaibigan, magbabalik pa ang DOST report. Kayo po yung nakatutok sa DOST report. Alam niyo bang umabot ng 10 to 15 years ang pag-develop po ng isang gamot? Pero dahil po ang Pilipinas ay isang mega-diverse na bansa, may 1,500 species ng halaman at iba pang organismo ang pinag-aaralan po dahil sa medical values ito. Ang Department of Science and Technology
at ng Philippine Council for Health Research and Development o DOST-ITDI ay binuo po ang tuklas-tulas program na katutok po sa pag-aaral at pagdiskubre ng mga maaari nating mapagkukunan ng gamot o drug candidates mula po sa sarili nating resources gaya po ng mga halaman o microorganismo sa bansa. Tama ka, Oni, layunin ng ating tuklas-lunas program na makagawa ng mura at accessible na mga produkto at mga teknolohiya pangkalusugan at upang mabigyan ng solusyon ang ating iba't ibang health issues sa ating bansa. Tama po, Secretary, at simula po 2012 na itayo na rin po ang tuklas-tunas development centers sa iba't ibang parte ng bansa. Ngayon po, mayroon ng 28 implementing partners at 11 po dito ay tuklas-tunas development centers. Narito ang Mariano Marcos State University sa Batac, Ilocos Sur. Katuwang po ang Institute of Chemistry ng University of the Philippines, Diliman. Nagsagawa po sila ng pag-aaral tungkol sa medicinal values ng 11 indigenous plants. Ngayon pong araw, makasama natin si Dr. Shirley Agrupis upang ibahagi ang kalamang ito para sa atin. Kaya natutuwa at kasama ka namin dito. Ano nga ba yung mga katutubong halaman na pinag-aaralan dyan sa Mariano Marcos State University? At anong mga pag-aaral ang ginagawa dito? Alam ko na ang mga universidad na kasama sa Tuklas Lunas may kanya-kanyang listahan ng mga halamang pinag-aaralan. Magandang araw Sir Onin, at gusto ko ring i-greet si Secretary, our very supportive DOST Secretary Fortunato de la Peña. Magandang araw po sa lahat. Indigenous plant or katutubong halaman na tubo lang sa Ilocos Norte, we already have the names. Meron na kaming mga pangalan nito, pero parte ng aming Memorandum of Agreement with the DOST-PCHRD na for the meantime, hindi mo na may disclose because we are still in the process of scrutinizing the potential of these IP plants para gawing gamot in the future. Dr. Agrupis, ano po naging resulta ng inyong pag-aaral? Mabisa po ba ang mga halamang gamot? Ang ginagawa namin dito is tinitingnan namin yung mga properties ng mga katutubong halaman sa anti-inflammatory test nila, and then using standard assays, and then we will screen them and identify which are the promising plant to forward to the herbal drug development. So far, 11 plants yung aming tinest na ng anti-inflammatory, and then yung 11 plants na yon, we use different parts of the 11 plants, and then the 37 plants we subjected it to enzyme-based assay para matingnan namin yung ang kanyang efficacy or effectiveness as anti-inflammatory drug. And then we are very happy that out of the 37 extracts we produced from the 11 plants, using a confirmatory test na sinasabi nating orthogonal assay, 21 yung naging active. And very happy kami kasi 4 na extract na galing dito sa 11 plants ay belonging to top 4 top tier, yung sinasabi sa drug discovery. Kung top tier, ang ibig sabihin nun, Sir Onin, is very active to inhibit the enzyme causing inflammation. And then out of the 21 din, 8 yung second tier na active siya pero hindi ganun kasing active yung 4. So itong 12 extract na ito, sinubject namin sa in vitro cell-based toxicity assay using yung mga cell na galing sa heart, liver, and kidney. And ito ay kinandak ng UP Diliman ng Disease Molecular and Epigenetic Lab. Now, I would like to emphasize dito, Sir Oni, that this Tuklas Lunas Center based at MMSU, which we are following the drug track, is in partnership with UP Diliman and some industry partner. So, where are we now dito sa study na ito? We prioritize out of the 12 extract na nag-turn positive.
be it tier or secondary tier, binalikan namin yung mga halaman kung ano-ano ang mga halaman na ito. So, 5 yung mga na-identify na IP plant. So, itong mga IP plant na ito, prioritize namin. We are now in good coordination with the sources of this plant, which happen to be the IP community in Ilocos Norte. And then we started we started extracting. And ginagamit lang namin yung halaman ba para there is a sustainability of the supply of material. And then this is the phase 2 of our study, because this involved now formulation and standardization of the extract. Now this is now requiring an industry partner. Kaya yun yung nandun na kami sa puntong ito. The formulation is on the side of MMSU. Nagpo-formulate kami, gagawa kami ng dosage form in of capsule. And then yung standardization is nakakabit yan sa Pascual Laboratory. Yun yung aming ginagawa ngayon. Doc Shirley, bukod sa mapatunayan ang bisa ng mga halamang gamot, paano pa makatutulong ang pag-aaral na ito sa mga local tribes or people? Malaking-malaki ang maitutulong ng ating local community, Sir Oni, kasi aside from the fact that they will be empowered, because we intend to grow the plants in vivo in the respective locality. Doon na sila. And then by doing that, we are empowering our IP community. So sila yung mag-grow, and in a way, helping them create their own small-scale industry by producing the plant and then i-provide sa amin. Gaano po, Dr. Shirley, kahabang panahon pa ang gugulin bago po matapos ang mga clinical tests na kailangan po natin gawin? Actually, I would like to highlight here that in the drug discovery, there are 2 tracks. Yung drug track at saka yung herbal track. Dito sa project namin, we decided to follow the herbal track. And according to literature and present experience now, nakatatagal ito ng 7 to 10 years. So tapos na namin yung mga in vitro orthogonal assay. So at present now, nasa formulation na kami on the 3rd year. Nasa formulation na kami at saka standardization ng capsule. And then we have to go back again. So we will go to the toxicity test to evaluate whether yung property niya as a pure extract will still give the same anti-inflammatory test once they are in the formulated form like the capsule. And then we go down to the orthogonal assay. But this time, para i-confirm namin kung yung responses niya nung pure extract pa rin siya is the same pa rin. So, pag okay na siya, then we will go to preclinical test. And this time, it is now the in vivo toxicity test using the mice. So pag positive response na talagang may action yung aming formulated dosage out of the extract, then we proceed to in vivo anti-inflammatory test using yung mice. Siguro itong stages na ito may take us another 2 years. Yung in vivo preclinical test, yung toxicity at saka anti-inflammatory. Kung maganda pa rin, this time we are now using the formulated dosage. Kung maganda, then we will go to phase 1 clinical trials using healthy volunteer individuals. Dito siguro magtatagal. It may take us another 1.5 to 2 years. And then certification. Yung sa phase 1 ng clinical trials, yung katagal niya may be dependent on the number of healthy volunteers. And maybe because this is a pro-community project na pwede naming isali na yung mga community, then with proper coordination with our local government,
then siguro mapadali yon because we really need to fast track the herbal drug track only para naman makatulong na sa mga IT community natin sa LGU kasi in time of pandemic talagang with limited mobility, kailangan natin sila empower para hindi sila magsasuffer additional anxiety kung magsasakit sila kung hindi rin lang naman cause ng COVID at may inflammation, pwede na silang mag-take nitong ginagawa natin. Maraming pong salamat, Dr. Agrupis. Ilan mo po sa mga pinag-aaralan ng Tuklas Lunas ay ang potential anti-dengue drugs, anti-diabetic, anti-hypertensive, and anti-cancer benefits ng mushrooms o kabuti at ang pagtuklas sa posibleng treatment laban po sa COVID-19. Ngayon naman po, pag-uusapan natin ang ilan sa mga pag-aaral na ginagawa po sa ilalim ng Tuklas Lunas program upang labanan ang COVID-19. Una po natin yung clinical trials for Lagundi na isinasagawa ng Institute of Herbal Medicine, University of the Philippines, Manila, National Institutes of Health. Ngayon po yung makakasama natin si Dr. Cecilia Maramba Lazarte. Magandang araw po, ma'am. Magandang araw po. Apo. Bakit po nabigyan ng konsiderasyon ang Lagundi, ma'am, na sumailalim sa clinical trial laban po sa sintomas po ng COVID-19? So alam naman natin ang Lagundi ay isa ng registered na herbal medicine na gawa ng NIRPROMP IHM. At ang kasama po sa mga indications dito ay mga simptomas din ng COVID, no? Katulad ng ubo, nahihirapan sa paghinga, na currently, indication na rin po ng Lagundi. Pero may bagong pag-aaral na lumabas po na maaaring antiviral din po ang Lagundi. May isang pag-aaral na may mga sangkap ang Lagundi na mukhang mataas din yung affinity sa RNA-dependent RNA polymerase ng SARS-CoV-2 na maaaring maging antiviral po ito. So, titingnan natin kung makakatulong to sa ating COVID-19 patients. Maaaring ba ilarawan, Dr. Cecil, ang isinasagawang clinical trial para sa Lagundi laban sa sintomas ng COVID-19? So yung aming study team ay pumupunta sa iba't ibang quarantine centers at nag-enroll po kami ng mga positive patients ng COVID-19 na mild at ine-enroll po sila sa study. So actually dalawang stage po yung aming pag-aaral. Yung stage 1, yung dose finding study, at yung stage 2, ito ay placebo-controlled clinical trial. Noon sa stage 1, gusto namin po malaman kung anong pinakamagandang dose na gagamitin natin sa ating mga pasyente na may COVID-19. Doon po sa stage 2, mas malalaman natin definitely kung talagang may improvement yung mga pasyente dahil po sa ating Lagundi. So, binibigyan po sila nung gamot at fina-follow up sila over time kung ano ang mga naging simptomas nila at kung nababawasan ba ang panahon na may sakit po sila. Dr. Cecil, kamusta na po yung clinical trials? At this point in time, meron na po ba resulta? So ngayon, natapos na po yung stage 1 at nagawa po ito sa Quezon Institute at saka po sa PNP Camp Bagong Diwa Special Care Facility. So yung stage 1 na yung dose finding trial, mukhang very promising naman po, no? Very well tolerated po yung Lagundi at maganda po yung feedback ng mga patients na nagiginhawaan po sila doon sa pagbibigay ng gamot, no? So, yung mga adverse effects din po, napakakonti. So, mukhang very promising po siya. Kaya nag-proceed po kami doon sa stage 2. So, at the moment, nasa halos 3/4 na po kami ng stage 2 at malapit na rin namin matapos para talagang ma-analyze po natin yung data. Maraming salamat, Dr. Cecil. At ngayon naman pag-usapan natin ang tungkol sa tawa-tawa. At kasama natin ngayon si Dr. Philip Ian Padilla mula sa University of the Philippines, Visayas,
upang bigyan tayo ng update tungkol dito. Doc Padilla, ang pagkakaalam ko itong tawa-tawa ay unang pinag-aralan bilang treatment sa dengue. Paano naman nagsimula na magkaroon tayo ng clinical trials para panlaban sa COVID-19? Thank you very much, Secretary Boy. Tama yung sinabi mo na yung tawa-tawa ay naunang nakita na may konting epekto siya sa ating problema sa dengue. Ngayon, dahil may COVID-19, nakikita din sa ibang laboratorio na may effect din pala siya sa ibang virus katulad ng COVID-19. So ngayon, dahil sa isang study at pag-aaral na ginawa din, may konti yata yung epekto or side effects ng ating tawa-tawa Urbanex na formulation dun sa mga pasyente na nagka-dengue. So ngayon, kasi gusto natin magkaroon pa ng ibang produkto, yung Pilipinas, lalo na sa herbal medicine, sa larangan ng herbal medicine, tinitingnan natin ngayon kung yung tawa-tawa mismo na naaprubahan na bilang supplement, food supplement, ay baka may epekto din at maggagawa ng paraan para mas mapagaan yung mga simptoma ng mga pasyente na may mild at moderate na COVID-19. Dr. Padilla, ano po yung ginagamit po ninyo para sa clinical trials? At paano po ang pag-aaral na inyo pong ginagawa dito? So ngayon, yung formulation na yon ay ginawa ng isang Tuklas Lunas na supported na private company dito sa Bacolod. Ang kinatawag doon Urbanex. So may formulation na na-approve actually ng FDA bilang food supplement. So ngayon, nagre-recruit din tayo tulad doon sinasabi ni Dr. Lasarte. Ngayon, naghahanap pa rin kami ng pasyente kasi kakasimula lang yung tawa-tawa clinical trial. Pero yung center, medyo magkaiba doon sa Lagundi dahil sa Bacolod na quarantine center at sa District Hospital sa Bacolod City yung aming main recruitment or main clinical center, pero kasama din yung PGH at yung Quezon Institute. Kailan matatapos itong ating mga clinical trials, Dr. Padilla? At meron na bang mga nakikita magandang potential? Thank you, Secretary Boy. Yeah, medyo nagka-delay yung ating clinical trial for tawa-tawa dahil sa mga bureaucratic na red tape. Pero ngayon, nagsimula na siya, na-approve na po yung ating review at ngayon nagsisimula na ng recruitment ng mga pasyente. So it will take maybe another 4 to 6 months para makuha yung lahat ng datos at makakuha tayo ng exact number na nakaspecify dun sa proposal with regards to mga na-recruit natin na mga pasyente at naibigyan or na-subject siya sa or naka-participate sila sa tawa-tawa trial. So unlike sa Lagundi na halos matatapos na sila, medyo ang tawa-tawa clinical trial nagsisimula pa lang. So hopefully by April, naka-recruit na tayo ng initial batch of patients, lalo na sa Bacolod kasi mas marami na rin yung mga pasyente na nagkaroon ng mild at moderate dito sa Western Visayas. Alright. Maraming salamat po, Dr. Padilla. Bukod po sa mga clinical trials para po sa mga posibleng treatment ng COVID-19, sinuportahan din po ng DOST PCHRD ang isang pag-aaral tungkol po sa clinical profile ng COVID-19 sa Pilipinas. Ito po yung the Philippine Coronavirus Disease 2019 or COVID-19 Profile Study, Clinical Profile and Factors Associated with Mortality of Hospitalized Patients. At para ibahagi po sa atin ang resulta, makasama po natin si Dr. Leslie Kiwa. Dr. Leslie, magandang araw po sa inyo. Magandang hapon, Sir Onin. Apo. Maaari po bang ibigyan niyo po kami ibigyan niyo po sa amin ng ilang bahagi ng background ng pag-aaral po rito? Actually, yung study na to halos more than 1 year ago, nag-meeting po kami sa PCP Research Committee. Meron kaming strategic meeting noong March 8. Tapos naging suggestion po yung isa naming kasamaan si Dr. Nicodemus na bakit hindi natin tignan ang local data ng COVID kasi parang wala masyadong nag-aaral. Kasi baka maraming report na abroad pero baka may kakaibang datos sa atin. Tapos nasuportan po kami ni Dr. Montoya sa PCHRD, nagsuggest siya na humingi ng research grant. Tapos natulungan rin kami ng DOH, yung
review board niya para sa ethics approval. Tapos yung PCP po, yung pinaka-organization ng internal medicine ng mga practitioners sa Pilipinas, yung presidente si Dr. Nazareth, very supportive. Tapos in-endorse po yung study namin sa lahat ng mga training institution kasi mga 121 yan sa buong Pilipinas. Out of that, 89 ang nag-participate. So marami. Kasi sa pag-aaral niyo, Doc Leslie, gaano ba kataas ang in-hospital mortality? Ang mortality rate kasi sa ospital, medyo mataas ng kaunti at 18.5%. Kasi ito ang mga pasyente na siyempre severe enough yung kaso nila para ma-admit sa ospital. Pero ang importante natin matandaan dito, ito yung panahon ng February 1 hanggang July 15. Ito po kasi yung inclusion period namin. Ngayon, may mga pag-aaral po sa abroad na sinasabi dahil sa mga lumabas na ng mga bagong datos, tulad kunwari hydroxychloroquine, hindi na masyadong ginagamit, pwede nang gamitin ng mga ibang gamot, may yung dexamethasone, etc. Mas mababa na ang mortality rate ngayon kumpara noon. Pero kailangan natin ng bagong pag-aaral para malaman natin kung talagang bumaba na. Pero noon, early part ng pandemic, 18.5% po. Dr. Leslie, ano po yung mga nakita niyong factors o mga bagay na nauugnay sa pagkamatay po ng ilang mga COVID-19 patients sa mga ospital? So ang pinaka-major purpose talaga ng study na yan, ng study namin, para aralin ano ba ang mga magpe-predict ng mga pasyente na yung magiging pangit ng outcome, kunwari mamamatay sa COVID. So ang na-discover namin, kapag mas matanda sa 60 years old, mga 3 times na mas mataas ang chance mamatay sa COVID kumpara sa mas bata sa 60. Yung average age kasi ng mga pasyente namin sa study, 2,884 patients, 50 years old. Yung mga average age ng namatay, 64 years old. Pero yung mga nag-recover, nakauwi, 46.7 yung average age. So makikita natin mas bata yung mga nagre-recover. Pero kung pag-uusapan naman, kunwari yung sa lalaki pati babae, pinag-aralan din namin yun. Pareho lang naman, no? Hindi porke lalaki o babae ka, mas mataas ang chance. Doc Leslie, siguro ako gagawa ng rekomendasyon na dapat ay gumawa ulit tayo ng repeat na pag-aaral or another period. So siguro pag-uusapan namin yan sa DOST PCHRD. Pero ano ang mga makukuha mong rekomendasyon mula sa inyong pag-aaral na nagawa? Siguro ang isa sa mga unang ay pinaka-major recommendation namin dahil factors ang na yung hinanap talaga namin. Siguro yung mga clinicians natin o mga doktor na nag-handle ng COVID, kapag nakita nila yung mga factors na identify namin na nagpapatasan chance, mas vigilant sila or mas matindi ang pagbantay sa mga pasyente. So tulad ng nasabi ng kanina, ito yung mga mas matanda sa 60, may hypertension or alta pressure, yung humihinga ng mas mabilis sa 22 sa isang minuto, at yung mataas ang white blood cell count sa laboratory examination na tinatawag na CBC, lagpas 10, at yung mataas ang tinatawag na LDH or lactate dehydrogenase, mas mataas sa 250. Ito po yung sa Filipino patients na nakita namin na kapag yan ang mga factors na nakita, mas kailangan natin bantayan. Tapos siguro pangalawa, maganda nga talagang ituloy yung study kasi ito pang simula lang part ng pandemic. Marami na pong nangyari, marami ng bagong mga gamot at mga technology na ginagamit, mga treatment practices. So baka medyo nagbago na rin yung makikita natin. So maganda pong matuloy yung pag-aaral. Alright. Muli maraming pong salamat Dr. Kiwa at sa tatunating panauhin na si Dr. Padilla at Dr. Lazarte at Dr. Agrupis sa amin pong pagbabalik sa sagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan. Wag po kayong bibitiw, magabalik pa ang DOST report.
Oras na para sagutin ni Sec Boy ang tanong ng bayan para po sa unang katanungan mula kay Lynn Resurrection ng Business Mayor, kay Ana Basurara ng Radyo Avila at Divine Reyes ng columnist Unlad Bayan News Weekly. Meron pa po bang ibang herbal supplement na planong i-test for clinical trial? For COVID-19, hindi ko masagot kung meron pa iba i-test. Pero ang dami kasi natin tinatry para sa iba't ibang uri ng sakit. Baka mabigyan tayo ng idea ni Dr. Cecil kung meron bang mga iba pang posibleng i-try para sa COVID-19. Specifically po sa COVID-19, so far wala pa kaming masyado na specific sa COVID-19, but we could try others na possibly anti-inflammatory, no? Pero kailangan pa natin mag-literature search para dito. All right. Ang tanong mo po nila, ano ang magandang ibubunga ng puspusang pananaliksik tungkol po sa clinical profile ng COVID-19? Yan na nga ay nabanggit na kanina na makatutulong sa ating mga clinicians, pero siguro humingi tayo ng tulong kay Doc Leslie. Siguro, yung pag-identify kasi ng mga factors na yung makapag-predict ng mortality, importante yun eh. Kasi tulad ngayon, di ba, ang dami ng pasyente natin sa COVID. So, gusto namin malaman, sino ba ang kailangan natin mas bantayan sa mga pasyente para doon natin ilagay more of yung monitoring at resources. No? So, yung pag-identify ng mga factors na mas mataas ang chance mamatay itong pasyente na to kumpara sa iba, ay malaking tulong na rin para sa ating mga doktor na nag-handle ng COVID. Ito naman po itanong ni Mel Tenorio ng Siyensya na Teknopan ng Radyo Agila. Ano po ang latest na pinagkakalwalahan ng PCHRD na may kaugnayan sa kalusugan sa gitna po ng pandemya maliban sa clinical trial ng vaccine at food supplements? Tayo puspusan na naghahanda para sa WHO Solidarity Vaccine Trials. Anytime ngayon ay i-announce na ng WHO ang mauunang vaccine na susubukan sa WHO Vaccine Solidarity Trials, at ang Pilipinas ay isa sa mga bansa na mauunang sasama sa Solidarity Trials. So maaaring hindi sabay-sabay yung mga bakuna na yan, pero one after the other. Okay. All right. Ito po itanong mula kay Divine Reyes ng Unlad Bayan News Weekly. Ano pong insentibo na ibinibigay ng DOST sa mga mananaliksik ng halamang gamot? Standard naman ang aming insentibo. Alam mo naman na amin lang na ibibigay pampalubag loob lang. At ang ating mga researchers na mga Pilipino ay talaga namang out of dedication and love for country. Kaya kami nagpapasalamat sa kanila ng lubusan. All right. Again po, maraming salamat po Secretary Boy at sa ating mga naging panauhin kay Dr. Shirley Agrupis ng Mariano Marcos State University, kay Dr. Cecilia Maramba Lazarte ng UP Manila, maraming po salamat, kay Dr. Philip Ian Padilla ng UP Visayas at kay Dr. Leslie Kiwa. Secretary, baka may mga pahabol pa kinais sabihin para sa ating mga kasama at sa ating mga subscribers at mga followers? Napakalaki po ng role na ginampalan ng ating mga researchers sa health area, lalo na itong mga pag-respond sa ating problema sa COVID-19. At kaya ako ay nagpapasalamat sa kanilang lahat. At ini-encourage ko din yung mga iba pa nating mga mananaliksik na kasama sa aming Tuklas Lunas na siguro hanggat maaari, bilis-bilisan na natin ang ating mga ginagawa para maging timely sa iba't iba pang mga karamdaman. Napakarami pong iba-ibang klaseng karamdaman na hindi naman kailangang bumili ng napakamahal na gamot dahil napakarami natin ditong pagkukunan dito sa ating bansa. So, suportahan natin ang research and development, suportahan natin ang program ng Tuklas Lunas, at siguro doon sa mga doktor din naman ay siguro tangkilikin natin ang mga gamot na nade-develop dito sa ating bansa. Salamat po. Maraming po salamat mga kaibigan, si Secretary Boy Puyan at ang ating mga panauhin. Abangan niyo po mga kaibigan ang Bantay Volcan ting Martes at Expert Talk Online ting Merkules alas 5 ng hapon. Kasama po si Jel Miranda sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Mas marami pang balita mula sa mundo ng siyensya at teknolohiya ang ating pag-uusapan, kaya tutok lamang ting Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOST TV Facebook page.
Ako po si Oning Miranda. Ito ang mga balitang may kinalaman sa siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino straight from the S&T Authority ng bansa. Ito ang DOST Report.